Bili tayo ng cake, boss. Bibili kami ng cake kasi mga boss, birthday ng papa ni Court ngayon. Meron kaming plano mga boss, ipaprank namin yung papa ni Court. Ganito kasi yung nangyari mga boss. Silang Court at silang siya, itong tatlo, na-isolate po sila. Nag-swab sila nung nakaraan. So, kakalabas na nila ngayon kasi negative po yung result nila. Negative silang lahat. So, ang sasabihin namin sa papa ni Court, ipaprank namin yung papa ni Court at sasabihin natin na nag-positive kayo. Ayan, sasabihin natin na nag-positive si Court. So, tingnan natin kung ano yung reaction ng papa niya. At syempre, i-surprise namin siya sa pinakahuli. Siya, bibigyan namin siya ng cake. Dati, positive ko niya rin to. Yabang na ta. Positive na dito? Positive? Yung ano rin, chat rin mo, na-lockdown na dito, kaya para. Di ka ma-vlog ka ba? Baguhin lang ni Paybo yun. Mo, dito sa Juan, sa Facebook. Ang galing. Sige, kita may badlong kitang niya ng isa sigla agot. Watch more videos at Junfel Hilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. What's up mga boss and welcome ulit sa napakabang video. And by the way, it's your boy, this is Boss Jupel J of Ju Films. And for today's video mga boss, may gagawin kami ngayon mga boss. Kasi anong gagawin natin ngayon? Bibili tayo ng cake, boss. Bibili kami ng cake kasi mga boss, alam niyo mga boss, birthday ng papa ni Court ngayon. And meron kaming plano mga boss, ipaprank namin yung papa ni Court. Kasi ganito kasi yung nangyari mga boss. Silang Court at silang siya, itong tatlo, na-isolate po sila. Na-isolate sila kasi yung kasama na dun sa bahay na-admit sa hospital. Na-isolate sila. Tapos sinabihan ko kahapon yung kapatid ni Court na si Axel, sinabihan ko na hindi kayo makakalabas kasi nag-lockdown kayo, na-isolate kayo. Nag-swab sila nung nakaraan. So kakalabas na nila ngayon kasi negative po yung result nila. Negative silang lahat. So ang sasabihin namin sa papa ni Court, ipaprank namin yung papa ni Court at sasabihin natin na nag-positive kayo. Ayan, sasabihin natin na nag-positive si Court. So tingnan natin kung ano yung reaction ng papa niya. At syempre, i-surprise namin siya sa pinakahuli. Sa pagtapos ng prank namin, i-surprise namin siya. Bibigyan namin siya ng cake. So maghahanap tayo ng cake dun sa Grand Mall. Kung ano lang yung maabot natin pera, maghahanap tayo ng pinakamurang cake. Okay mga boss, arats na. Let's go. Actually, guys, punta na kami sa Grand Mall. Pakita mo silang siya. Ito, sama ko. Ayan. Ayan. Sana all. Mapapasana all na lang tayo. Sana all. Sana all. Sana all, ganito na lang. Punta na kami ni Boss Doorbell. Ayaw call. Bata na ba call? So, matraffic medyo. Traffic video. Hoy, magjowa. Halika kayo dito. Arats na. Sabi niya ako ni Court nga. Ayaw. So, pupuntahan natin si Paxiw. Dahil nating ululamin siya. Sarap yung Paxiw. Shoutout niya ako sa mga Paxiw na unggoy. Jersey Rosales, shoutout naman dyan. Kailan tayo magkita muli, Jersey Rosales? So ayun na guys, stop muna guys. Nagpapalit sila ng slipper. Kung saan mo lang ilalagay yung bike. Di kasi alam mo na may parking. Doon ka sa parking lot ng mga bike. Dati kasi boss, kailan ko magparking sa ilalim. Sa ubos gud? Sa ako ride bilis Court, may balak si EG. May balak siya mangnakaw ng bike. Ito yung bike ko. May balak naman. So, kuha lang kayo dito ng isa. So ngayon mga boss, andito na kami sa mall. Ayan. Dito kami bibili ng cake. Maghahanap tayo ng pinakamurang cake. Ano na yung pera? Walang pamunas dyan. 36. James. Ano lang pipiliin natin? Ito na siguro boss. Sana lang. Ito? Maliit yan. Sigurado? Dito. Ano kayo mga maganda? Happy birthday nga pala kay Papa.
Pa, sama ko pala yung yung pinsan ko. Pa, shout out sa likod. So yun, magbabayad na ako kami. Ano? Wala mo na si Boss Lloyd kasi ano, Kasi busy siya. Meron siyang practice sa volleyball kasi siya ipapadala sa susunod na taong Olympics. Sana makuha mo yung gold medalist, Boss Lloyd ah. Ang medal ay nakalagay yung mukha ni Eat. Boss Mimit. Ano kaya reaction ng papa mo no, pag sabihan natin sa kanya na ano, yung nangyari ba? Ano kaya reaction papa ni Kurt pag nalaman na nag-positive siya? Kunwari lang. Susuntokin kayo, boss. Susund na kayo. Uuwi na lang siguro kami pag ganun. Excited na tayo kung paano natin i-prank. Excited na ako, boss. Paano natin i-surprise prank. Excited na ba kayo? Ikaw, excited ka ba? Excited. Yun, sana ko. Alright, yun. Excited na tayo, guys. Yun. Let's go! Bago natin ibigay yan, sasayaw muna. So yun, guys. Umalis muna si Boss John Bell kasi magpapagas daw siya. So kami lang muna dito natira. Kami nila Ichi tsaka ni siya. Uy, ikaw, shout out mo, jowa mo. Sabihin mo muna, why may maguna. Andito na si Boss John Bell. Uy, Janop, saan ka galing? Hi ka muna sa vlog. Hi. Hatanik ko. Tawid muna tayo, guys. So ngayon mga boss, dito na kami sa bahay nilang Kurt. Iwan ko lang kung paano namin i-surprise, paano namin i-prank. Ito si Boss Lloyd. So yan, paghandaan muna namin mga boss ha. Ato lang siguro. Nestor. Ngayon na lang. Ako parang ko. Tama na Nestor. Part. Ano ba? Ano pa sa lamisa? Isa. Ito sa lamisa balik. Ito. Sabi, ang ipas namin. Sako lang yan ako sila dito. Sako lang. Gistre. Lato na. Nasuka ba? Pa. Oh. Naibutan na. Ha? Ano lockdown na dito? Di lockdown yung game nga rin. Ha? Positive ko niya dito. Yabag mata. Positive na dito? Positive. Why? Kuha na ka Kung hindi siya kardi ko. Dili nga. Mana yung araw dyan, lockdown niya dito kay. Nga lockdown na. Ikaw ka ba? Positive ka. Sila give stable na to. Nga lockdown to ba. Kaya pala nila kalabang ba. Por ito sa Facebook no. Pero ilan na istorya ay hanap sa Tiboy. Listen no, ano May sa nga. Facebook? Gingon ra dan, gichat ra dan mo na lockdown ra dito kay para. Di ka ma-vlog ka ba? Mga hindi siya kardi, di lang kalakaw doon, positive ko na siya. Oh, di kalabang eh. Mga ano eh. Yang Ya, positive siya sa may iwat to, sa man. Kuha sa to, kurang siya. Quarantine. Ako na ano quarantine no, di mo positive. Di siya kalakaw. Positive ba din yun? Adele. Ang girason ra dan ni mo kay na lockdown na sila dito. Baguhay lang ni Paybaw yan. Oh, dito sa kuan, dito sa Facebook. Ito, aggan. Sige, kita may badlong bitang niya ng isa sigla agot. Tiningon mo siya nga. Alag sa pang papa nga positive ko kaya kung ingon ra yung papa. Pero kami Storya gini mo ya kay para di sad ka mag-asa ya ba. Kaya mo lang kamu yung kuha gud asam sa mga aggan. Gawas niya siya yung basa na pita yung uyab. Dito ra. Sila ra pa nakaibaw ako tagsaram sa kong kasabay trabaho sa. Kay manglakaw mo di ba? Kanang yung vlog niyo. Asam ambot day. Dito ra duol ra. Doon na. Ano siya? Personal yung lakaw siguro ano niya. Positive siya kasaya lakaw. Happy birthday ah. Sorry, wish.
Sa kabalakan mo na. Ang gusto ba ate negative deh? Wish din na kabalakan ba. Mo na ka sa pandemic ba. Kaya yung gana, COVID daw sa rin. Kung libutan mo, wala nagkuhan ba, nakasabot ba, no? Siyempre, nga ni, patanoon pa, nga na positive. Salamat ito nga, wala nga, okay na. Imo yung kuhan gamay, surprise, pero naman school ba, surprise ba? Bangay may Surprise nga. Nagkuhabi, nagkinabangay may kwarta tapos may palit yan eh. Salamat lang. Salamat kayo na, dun may kayo. So, karon so ngayon mga boss, na-surprise talaga yung papa niya. Nakita niyo naman yung reaction ng papa niya kasi para siyang na problema gid siya ba, na problema siya nga. Murag na prank juga ba, murag na prank. So 1 2 3 go. It's a prank. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to me. Wish. Wish na wish. Durang wish na kuno nga. Siyempre, unas na kanig ang problema tapos kalibutan. Okay na itong pinaka number 1 kung problema rin sa kalibutan. COVID-19 na. Back to normal ang tata. Kami nagsingabot ang Christmas, di ba? Dahan ko yung problema yung virus. Kulang ta, hindi mo rin ibawa ni. Mabalik kayo punta sa normal, di ba? Okay guys? Oh, John. Okay. Yeah, blow your candle. Why kanta? Kanta balik. 1 2 3 go. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Okay. Salamat. Ay, gabi kayo. Kulbukul ba na lang mo? Kasi ko na naman. Sa ko na buhaton nga lockdown lang ito. Natawa. Pero ang tinawag na-isolate kina sila pero negative na sila ron. Pero ako dito napita kay lockdown ganito. Oh, wala okay na sila. Okay na sila kay negative na sa kanan. Oh, bangkal. Ganda no? Oh. Oo. Alang ipuyan dito ba? Pero okay na, negative na kanan. Kulbaan lang. Gusto ko sa akong giwan dito pero ako lang siyempre natural mo gina. Binasya na positive. Nagaman lang rin kayo. Di ba na ko nito? Narabal na rin. Di ba? Negative. Isyo na balaka di ko. Okay mo nga. Prank na eh. Prank. Surprise dahil surprise prank. Ito yung team. Basko gira mo. Bird! I-prank ta ni Brad. I-prank ni Brad. Hey, what's up? Hey, what's up? Ano wala Jackson? Jackson. So mga boss, tapos na yung prank namin, surprise prank. So tanungin mo natin si Gord, anong feelings na nakapag-surprise ka sa papa mo? Okay lang boss na sobrang saya. Tapos salamat ako kay Sean, saka kay EG, saka kay sayo. Boss Lloyd. Kahit Kahit late siya, may effort pa rin siya sa pagsabi kay Tito, sa papa mo. So siya yung pinapasabi ko kasi sila yung mas close sa papa mo eh. At tapos, nagpapasama ako sa kuya mo, si Raven. ang God pala sa pakiramdam na ma-surprise mo yung papa mo. Saka first time ko kasi na mag-surprise sa papa ko, tapos nagpapasama din ako sa kanila, kalabos, dahil tinulungan nila ako. Tapos nag-aambagan kami ng pera para pambili doon ng cake. Nag-ambagan kami kay si Jay, si Sean, at si Court. And dapat sana nag-ambag to si Boss Lloyd. Kaso nga lang, nagbakasyon siya. Busy siya. Kaka-practice siya sa volleyball. Alam nyo, abangan natin sa next na taon. Sasali siya sa Tokyo Olympics. Sana makuha mo yung gold medalist ka. Tapos volleyball yung Ako yung gold medal mo. Gold medal. Galing kay Boss So yun actually mga boss, alam namin, nasayko namin yung reaction ng papa niya. So hindi talaga kami nagkakamali. Yung sabi niya ba, ganun talaga yan si Kurt. Kahit saan na lang pupunta, ganun.
So, Sabi niya, nakuha siya. Oh. na saan ba siya gumagala? Oh, Diba? except Kayo daw yung sa kasama niya. except sa saan kayo pupunta, 'di ba? Doon sa GF niya. Yun po kuya, nasa bahay lang po siya ng GF niya. Pero mag-explain na sana kami kung ano talaga yung nangyari, pero silang Court, silang EJ at si Sean, bumaba na sila para magdala ng cake. Nakikita ko si Court, lumuluha siya. Sobrang saya ko kasi boss na ang gaan pala sa pakiramdam. Natatouch ka, no? So, nakita namin sa mukha ng papa mo parang problemado talaga siya eh. Okay mga boss, hanggang dito na lang itong simpleng vlog na to. At bago natin tapusin itong vlog na to, sa mga boss ko dyan na hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, don't forget to visit my YouTube channel, Junfel Gilig. Pakiclick ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga bago kong video. Okay mga boss, subscribe din natin ang YouTube channel ni Boss Lloyd. Subscribe nyo aking YouTube channel, Lloyd Tagoy. Pag-click ang subscribe button and ang notification bell para more updates sa susunod kong video. Okay mga boss, hanggang dito na lang. And see you in my next vlog. Bye-bye! Watch more videos at Junfel Hilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. Mga boss, thank you for watching.